Hello guys, ito ang update sa ating mga breeders. Bali, yun, tumaas na naman yung tubig dahil nilistakan siya ng tubig ulan. So yun, nag-drain ako dito, tinanggal ko yung tubo. Ayan, binabaan ko siya. Bali, yan na yung mga ating mga breeders. Baka kasi mamatay sila o tumingkad yung tubig. Kapag kasi tumitingkad yung tubig, possible na baka manghina at mamatay sila. So yan, tinanggalan ko lang o binawasan ko ng tubig. Ayan. Oh, yun. May napasok doon sa butas. Ano ba yan? Lalabas din yan. So yun lang guys. Balik ko na yung tubo.